mga products. Andito na siya at samahan nyo ako mga sista, mga sisilain ko, mga VIP clients ko. Dumating na ang ating mga orders. Yan, buksan na natin. At ako'y excited na makita ang ating mga products na mga orders. Yan guys, buksan natin siya. Buksan natin at ako'y excited na makita ang ating mga products na in-order. Yay! Nandyan na. Wow! Ang ganda ng pagkabalot nila, oh. Talagang hindi siya masasira dahil may nilagay sa ibabaw na carton para siya ay hindi masisira. Kaya guys, hindi dito na mapunta na sa inyo ito guys, sa ating mga vlogs. So ayan siya guys, tingnan natin. So buksan natin, kukunin natin at isa-isahin. Wow, tingnan mo, ito yung ating, yan makikita nyo, kayo na lang magbasa. Okay. Ayan siya. Marami siya guys. Tingnan nyo. Ito. Yeah. Ayan naman. So, marami tayo guys. Sa atin para makikita natin siya. Ayan siya. Sa mga gustong kumita ng extra income, message nyo lang ako guys, mga sisi ko, kasi ang ating mga product ay worldwide class talaga. Number 1 talaga ito, over 50 countries. At pwede kayong sumali dito, join guys, free sa pag-join. Wala kayong capital, wala kayong pera na ilalabas. Kaya sa mga gustong kumita ng extra income kahit nasa bahay lang kayo, kahit sa mga moms dyan, sa mga tambay dyan, lahat kayo, pwede kayo dito. Ang kailangan lang natin ay cellphone at saka internet. At syempre, kailangan natin mag-post. Kung nag-i-FB lang naman tayo, pwede natin to siya gagamitin para kumita naman tayo ng extra. So, yan lahat ang ating mga product guys. At yan, wala na. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo ang ating mga products. Ito lahat guys, ang ating mga orders sa ngayon. Happy talaga ako sa mga blessings na natanggap ko guys. Thank you guys sa mga order ninyo, sa aking mga VIP clients. Thank you so much. More orders to come.